Hey guys, maglalagay tayo ng timing chain. Ito muna ilalagay natin. Pinsunit. Okay. Ano nga pala guys, maglalapat tayo ng timing chain. Ang problema, hindi natin alam kung alin dito yung bank 1 sa bank 2 dahil wala man lang nagmarkang kasama natin. Nalagay muna natin to dito. Isusukat muna natin yan dyan guys. Ayan. Tapos ito rin. Ayan. Hindi pa natin nilagyan ng kadena. Kung ano ang tumapat dito guys, ayan, ganyan. Tapos nakaasinta siya ng ganito. Ayan. Yan yung tatapatan mo ng marka or timing mark ng kadena. Ayan, dito tayo 1. Saka itong 1 na ito. Or nag-iisang linya. Kasi pag bank 2, wala yan. Pag pang bank 2, wala. Hindi mga yan papasok eh. Kailangan alam nyo rin ito. Itong tapatan na ganyan. Ayan guys. Continuous na natin. Ayan guys. Hugutin natin. Ilagay natin dyan sa nag-iisang marka. Ayan. Dito. Dyan siya nakatapat. At dito. Ayun. Ito namang isa. Hugutin na rin natin. Ayan. Dito nyo rin ilalagay. Ganyan. Ayan guys, ha? Ayan. Dito. Tapos ito naman dito, ganyan. Tingnan nyo, ha? Ayan. Pag binaliktad nyo yung yung pang timing, pwede rin. Wala namang problema kahit baliktarin nyo yun. Kahit ganito yung paglagay nyo, ayos lang yan. Maganda nga yan kasi kita nyo eh. Kita nyo kung tumalon o hindi. Ayan o. Ganito lang natin para mas madali nyong masundan ang timing, ang pag-set up ng timing. No, don't touch bro. No, don't touch bro, don't touch. Ayan, makikita nyo. Yan yung tamang timing. Kaya susundot na natin.
Okay. Ayan. Ay sundot na natin. At dahil gumalaw yung camshaft, i-adjust natin. Ayan. Okay. Lagyan na natin ito. Yan guys. Ang ibang nag-tutorial nito hindi man pinapakita kung anong nakatutok doon sa kabila. Ayan. Ngayon ipakita natin kung ano ba yung tama niya talagang pagka-timing. Yan guys nakatutok yan dun sa isang marka. Ayan. Okay. Tapos ito naman nakatutok din yan sa isang marka dyan. Ayan. Tapos yung isang dot na yan, isang linya. Ganyan. Nakita nyo? Ito. Yan. Tapos pagdating sa camshaft, magkaharap sila guys. Ayan. Okay. Bank 1. Ngayon doon naman tayo sa bank 2. Dito naman tayo guys. Ayan. Ngayon guys, dito naman tayo sa bank 2. Ngayon, alamin naman natin kung paano ito. Ayan. Kasi yung kasama ko, basta lang hinugot at hindi nilagyan ng marka. Nadiwan. Chay? Chay? Ayan. Makita natin. Ito guys yung bank 2. Yan. Yan yung bank 2. Nakita nyo? Nakataas ito, naka-free. Tapos ito magkasalubong din. Ayan, pailalim. Bank 2. Ayan, dalawang dot. Magkatutok sila. Magkaharap. Exhaust. Ayan, magkaharap din sila guys. Ayan. Intake camshaft. Exhaust camshaft. Exhaust BBT. Intake BBT. Ayan. Okay guys. Bank 1. Sa isa. Okay? Magkasalubong sila. Sa bank 2 naman, dalawa ang katapat niya. Dalawa rin ang katapat niya. At magkasalubong din sila. Ayan. Pailalim.
Yan, pailalim. Ang number 4 pailalim. Ang number 1 paibabaw. Yan guys, sugutin natin uli. Dahil maglalagay tayo ng yan. Dito naman tayo guys. Ito nakatihaya ito. Nakataas. Ayan. Ihigpitan na natin yan at baka magkalimutan pa. Ito, higpitan pa ba ito o hindi pa? Oo, higpitan pala. Ngayon, pagdating dito sa bank 2, Chihuahua. Yan guys, dito yung bank 2. Yes, laga. Ayan na. Ayan na guys, ipasok na natin. Ayan. Okay. Ulitin natin yan mamaya. Ipakita natin sa inyo. Guys, ngayon tanggalin natin yan. Lock. Yan yung bank 2. Ulitin natin. Bank 2. Exhaust. Bank 2, bank 1, bank 1, exhaust. Yan. Alright.
guys, dito naman tayo sa bangko. Okay. Yan, higpit na yan. Maglalagay na tayo ng min timing. Yan guys. Ito na yung kanyang kadena. Ngayon, nalagay natin dito sa bank 2. Bank 1. Diyan din yan guys sa number 1. Nakita nyo. Ayan. Okay. Nga pala, ito may dalawang ganyan. Dito kayo kukuha, ayan ah. Ayaw pumasok ah. Ayan guys, lagyan natin ng tensioner. Yan. Lagyan tayo guys ng damper chain. Guys, kulang pa sa adjust guys. Ayan. Matigas. Medyo matigas-tigas.
Ayan. Ihipitan na lang natin ang tensioner. Yan guys, ito na, na-timing na natin. Tingnan nyo. Crankshaft. Ayan yung crankshaft. Crankshaft. Bank 2. Yan ha. Tapos magkahilira sila dyan na yan ha. Okay. Tapos dito. Ayan ha. Tapos yan. Pagkasalubong. Pailalim. Dito na tayo sa bank 1. Bank 1. Ayan guys. Okay. Ayan guys, accessories na lang ikakabit natin. Injectors, valve cover, tapos yung timing cover, crankcase, tapos na yan guys. Ayan. I-charge ko muna ang ating cellphone dahil lobat na. Mamaya naman ulit tayo magagawa ng video. Guys, may timing cover na. Ayan, brand new. Pinalitan natin ang buong oil pump. Saka water pump. Ayan na. Ganyan pag nagre-rebuild, pinapalitan niya ng mga bago. Ayan guys, pagdating naman sa pulley, ayan siya oh. Dito. Ayan. Inikot na kasi natin. Tapos nilagyan natin ng marka para makita natin kung tama. Ayan. Nilagyan natin ng yung puti. Ayan na siya. Okay. So pagdating naman dito sa bank 2, ayan din siya guys. Ay bank 1 pala. Okay. Yan. Mamaya tapos na to. Crankcase na lang, valve cover, tapos ipapakabit na natin doon sa mga kasama nating ibang lahi guys. Yan, may crankcase na. Magagawin lang tayo ng oil filter. Yan na yan guys. Mamaya valve cover.